Tim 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 tim. Hello. Fuck my door. Okay. So I was bored. So I thought maybe gawa tayong reaction video or some shit. I'm bored. Anyway, may nag-recommend sa akin nito, Mav's Basketball. I have not seen any of their videos. Fuck. Wait. Have I? No, I have not seen any of their videos. Huh. What should I start? Nandito unahin ko. Grabe yung title nila, mga title. Dinumog kami ulit. Lumipad na naman si Poypoy. Try natin si Vlog 334. Sige. Try na natin. Oh, shit. Wow, it's 1 hour, bro. Okay. 1080p. Oh, shit. Oh, cooking. What the? Okay. Wow. Wow. Okay, maganda yung video na to. This planet is full of greatness. The problem is, we don't know. Yeah. Lots of talent. Billions of skills. Nice. It's time for war. Only heartaches are left. You know why? Why? Because this is not about what you can do. It's about what you're willing to do. It's about what you believe you can do. Oh, okay. This is about heart. Yeah. The courage to dream that will make you realize your greatness. Lakas mo, boy. Nice. What? Best of the best. Kala ko babae, gago. Skill, but in terms of faith. Ano daw? Jesus? Wait. Ano? Not in terms of skills, but in terms of faith. Jesus? The fuck? Sleepless nights. Countless of hours, thousands of shots. Yeah. Endless grind, unending will. Yes, sir. Who is just talented won't endure these kinds of moments. Yes, sir. Phenomenal is not someone who always wins. He is someone who doesn't stop until he wins. Yes, sir. If you think that you are the one, then we are looking for you. We will destroy your dreams together. What? So gear up, because the phenomenal has begun. And this is You'll destroy my dreams. Mav's Academy. Okay. The fuck is this Mav's Academy? Ano ba yun? Parang like a basketball, like the Milo, yung ginagawa ng Milo. I'm sorry, I don't know shit. Anyway, let's go. So, I'm assuming that guy, yung lalaki yung naka-ponytail, yun si Mav, di ba? I don't know. Sino yung contact person ni ano lang, okay na tayo, no? Meron tayong approval naman, no? Oo, meron. May basbas naman po ni Mayor. Mayor, saka ni Vice. Oo. Bababa na sila. Opo. Sige, wala tayong maging problema. Saan ba to? All clear tayo. So guys, Ito po ang kanila Mayor. Hindi ko alam saan to. all clear tayo dito. Ito na ang unang, ito na mukhang official talaga na tayo. Tara. Let's game. Nasaan tayo ngayon? Batangas. Tuwing Batangas. Simula ba ilan hanggang Tuwing? Batangas? Pinagtyagaan niya to. 1 hour yata yung bike. Surprise tayo sa mga tao ko. Okay lang po, pinapakita nila. Gago, trip ng mga to. Naka 1 game na ako dito. Nagawan ko. My stats, boy. Pause. Layunan ba? Kamusta experience mo? Ayos lang. Kamusta experience? Eh. Guys, so nandito na kami guys. Guys. The fuck? Talay.
Erase yun, erase. So guys, nandito na kami guys. So, sa court. Pampanga, Batangas. Pampanga. Ayun, brother. Tamo talaga, boy. Lang kami ni coach. Oh, kami ang announcer ngayon. Yan si Mav'S, di ba? Dito ko naligo. Ay, si Mav. My bad. Simula kanina pag Yan, ang gaganda ng mga tats nila, gag. Tayo. wala akong COVID, ang bawa ko na. We're back. Sila Kenneth. Sino yan? Si Mayor? Sila Kenneth kailangan Bodyguard. Hey! Nice. Hindi, mamaya, sa loob tayo bubati, sa loob ha? Sa loob. Bigyan ka tayo, tara. Wala. Daming tao, ano kaya? Paano kaya nila ina-advertise to, no? Ang daming tao. Pero ang cool. It's nice. Kuya Kim ang puto. Pero, laging nangyayari to eh. Ganyan suot mo. Nagkakamalat ka talagang mayor or some shit. Like, why can't people just wear what they want to wear what they want to wear? Anyway, whatever. Let's go. Hago. Bis na ba ako? Kenneth! Tagal mo! Lalaro ako eh. Okay. Naglalaro siya. Ulit na naman guys. Sobrang dami na naman tao. Ano to? Ano to, liga? Medyo liblib na. As in, Ang uniform nila eh. natin. Pero ganito pa rin karaming tao. Salamat. Nice one, boy. Nice. I like the editing too. What the fuck? It's nakaka enthusiastic. Ay, sorry. There we go. Nice. Yo. Ang ganda pagkaka-edit. On point yung editing, boy. Nakaka-hype. That's what I meant to say. Oh, shit. The fuck? Tago masisira yun. Nakasira ng ring. Gago. Sira na. Upward. Upward. Ano ginawa? Easy na bitan. Tama lang yung... Gago. Ayan na. It's leaning. Pababa na yung Ang lalakas ng mga to. Alam mo sa lahat ng kilala ko, siguro I only know like one person can dunk, can touch the rim. Ang dami pala nila, gagi. Anyway, let's go. May pangalan ba jersey? Ayun De Leon. Okay. Ang ganda na natin ang balik natin guys. Yes, sir. Welcome sa atin ang mga pinupuntahan natin. Yes, sir. Okay guys, listen. Ngayon lang tayo maglalaro na kumpleto tayo. Kasi nung mga nakaraan, di ba, hindi naman tayo kumpleto, may wala. Ngayon, kumpleto tayo. Not totally. Do they know each other? Ano tayo? Cheer tayo sa bawat possession. Kung nasa depensa tayo, sigaw tayo defense. Okay, pakita natin yung unity natin. Okay, lalaro tayo na magkakasama kahit na hindi kayo nandun sa loob. Okay, yung puso natin, bigyan natin dun sa bowler natin. Yes, sir. Yes, sir. Full court trap tayo. Full court trap. Okay. Tapos, usap, communicate. Okay? Ready na tayo? May we call on, isa po sa hinahangaan, tinitingala, pinapalakpakan ang nangungunang basketball content creator dito sa ating bansa.
Oh. Let's give a big round of applause. Isang malakas na palakpakan na may kasamang sigawan bayan ng tuwid. Yes, sir. Yes, sir. Sa kanyang taga Nice. Coach Mav'S, Maverick Bautista. Coach Mavs. Yes, sir. Ayun, magandang gabi Hindi po. siya maglalaro. Salamat po. Maraming salamat po sa nagpunta, sa mga bumiyahe pa po papunta dito, and of course sa unti-unti pagbabalik ng basketball na na-experience natin ngayon. And gusto ko rin syempre magpasalamat sa mga nag-organize, mga nakausap namin para Aha. ito, and of course sa team na makakalaro namin. So mag-umpisa po tayo with the prayer. Let's pray po. Lord, maraming salamat po sa gabi na to, Lord, sa binigay niyo sa aming pagkakataon, Lord. Sa court na to, sa gamit na meron kami, sa mga sinakyan namin para makapunta dito, Lord, para makapaglaro, Lord, makapagbigay ng saya and inspirasyon. Lord, hayaan niyo pong mailabas namin ang talento na binigay niyo sa amin sa laro na to, Lord, and ilayo kami sa mga injuries. Lord, again, we play for you. This is for you. Lahat Yes, ng sir. ginagawa namin, and I alam mean, ko lang po, yes, subaybayan Lord. niyo kami sa lahat ng ginagawa namin. Gago. Basta makauwi kami. Lord, maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Okay, amen. Okay. Alright, let's go. Yes, sir. First five, first five. Wait, Mem. Mem, nasaan si Mem? Name. First name. First name, boy. Ah, okay. Ito si name. Bebe. What? Bebe? Be. Bebe. I don't know. Where the fuck? Son? Ujan. Lahat ata sila nakaka-donkey. Ang Kayo. lakas ng mga to. Kung na maglalaro, depensa tayo ha. Kapag pagod, senyas ka lang, palit tayo para yung depensa natin, lagi tayong quality. Yes, sir. Pilitin kung pagod na. Okay, full court press tayo. Explain ulit natin ko. Yung board natin. Yung arrow lang ulit. Ganun hindi. I-review lang natin. Ooh, I likes this. Yung arrow nyo kahapon, guys, masyadong mataas siguro to. Ito napansin ko, dalawa. May tao dito. Arrow. Kaya pag pinasa yung bola dito, butas na kaagad. So siguro wag masyadong mataas to. Dito natin abangan yan, ganyan. Ngayon pag drumibol na to, Aha, aha. Okay. saan mo yan papasukin? Ngayon, syempre may iwan ka dito na binabantayan mo. Oh, yeah, yeah, yeah. Aha. Yeah, I agree. I agree. Talaga ma-open to. Yeah, yeah, true. Kung ito may hirap, Word, word. hindi siya basta-basta makaka-cross pass. Yes, sir. Madali. Yes, sir. Tama, tama. Iwasan niyo yung cross pass. Dito. Aha. Tapos pag drumibol na, saka natin ipitin. Adjust. Tapos ito. Yes, sir. Yes, sir. Okay, okay. Wala akong naintindihan. Utang ina. Okay, let's go. Let's go. Jesus. Okay, Jesus nga. Shit! Okay. Oh, nice. Okay. Feno tsaka Tuy. So, Feno yung green. Tuy yung orange. Okay. Or TUY. I don't give a shit. Yes, sir! De La Cruz. Okay. Nice 3. Uy. Aha. Oh. Wait. Fuck is this ring, boy? It's leaning. Ah. Wait, 5 points na? The fuck? Wait. How is that 5 points? It's just 1 3-point. What the fuck? Fuck is the score, boy? Oh, 3 points pa each, oh. Hell no, boy. Tanginang camera yan. Oy. Okay. Oh! Ooh. Go. Aha. Pepe! Ah.
Yes, sir. Uy! Nah. Jimenez. Oh! Okay. Uh-huh. Oh! Nice. It's clean. Nakakainis tignan. Tangina. Okay. Oh! Oh! Nice, nice, nice steal. Okay. Ah! Balik kay Jimenez. Yes, sir! Ooh. Okay. Yes, sir. Oh, oh, oh. Yes! Hindi ko pa na-catch yun, boy! Sige, usap kayo. Top of the key. Wing. Yes, sir! Okay. What the fuck, bro? Uh-huh. So, si Mav's basket, ano yan? Isang basketball clinic? Like Milo, right? You know, uy, di... Yes, sir! Yes, sir! Ayan, timeout. What the fuck? Sa goofy ng gago. Pare. Uh-huh. This is unfair, bro. Oh! Ang ina mo, Rep. Isa pa. Hindi pa. You smoked that. Smoked. Oy! Ang inang mga rep to. Nabubuisit na ako. Aha. The fuck? Phenomenal. Aha. Up. Okay. Ooh. Lakas. Ang liit mo, boy. Sabihan mo. Walang trash talk. Oh, nice pass, boy. Hala. Hala. Oh, ho, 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 ho. Galing nito, pre. Ni Jimenez. Ooh. Nice, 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 nice. Time out. Wala bang trash talk dito? Trash talkin nyo, boy. Depensa, nakukuha natin. Mas tira natin. Pero nangyari sa depensa, hindi natin masyado na-execute. Ngayon, focus natin sa depensa. Yung opensa, darating naman yun. Try Yes, natin sir. trap na mas maayos. Yes, sir.
Okay, sir. Ah, smoked. You smoked that. Defense. Huh. Hey. Op. Isa pa, isa pa. Yeah. Okay. At the control line is number 16 man, Cañete. First strike, Uh-huh. Smoked. acknowledging the presence of Sangguniang Bayan members, Honorable Councilor Okay. sa magandang magandang gabi po sa inyo, sir. Ah, may counselor po. Oh. Sa amin po ang karangalan at kami po'y nagagalak na makasama kayo ngayon. Balik. Okay, balik po tayo sa ating live podcast. Inside pa sa malaking mama. Oh. Oop! Sobrang layo, boy. Yes, sir! Nice, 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 nice. Papakalitan kayo ni Coach Mob. Oh! Whoa! Bawi, boy. Oops! Oy, foul. The fuck? Tulungan, boy. Tangina na. Yan mo, you're soft, boy. Yo! Oh, tangina. Gagi. Ano yun? Pasa yun? Uy! Uy! Ano yun? Foul? Okay. Oh! Ba yan, boy? Stop smoking. Smoking is bad for your health. Oh! Yan, gagaling nila. Gago. Galing na mag-trade. Op. Op. Okay. Oh, nice. Op. Oh, gago. Kamukha niya na yung ano? Yung kamay, oh. Nice. Ay, 2 points lang yun. 2 points lang yun. Yeah. Stepping on the line. Wow. You know? Grabe, boy. Full court press kasi gagi, nakakapagod yan. Nakakapagod sa opensa yan. Wala na, pagod na sila. Hop! Hey! Ano yun? Ano yun? Travel. Okay. Back traveling o 3 seconds?
Oy! Oy! Yes, sir! 26-10. Matamis na 16 ang hinahabol ng mga taga-tuwi ngayon. Kanyete, in traffic, taken away by Uy! Jimenez. Up ahead si Gerard. To Pampangkalanya. Ako malapit. Taking out the number 29, Jimenez. Tres! Ang self-display ang pinapakita Oho! ng Pilipino dito. Kanyete. To De Leon. Almost a steal. Deflected. Palitan. Sipos ang pasa, tangin na. Ako yan. Sa over lang. Ay. Tapos iwan yung depensa. Tapos dating dito sa ano, galing sa free throw line, talon, tapos dunk. Sus, dali lang nagdago. Directing traffic is De Leon. We got number 34 to the body number 0. Nice. Yes, sir. 26-12. Lo! Ano ba ito? Kag. Yay! Nice. Huy! Grabe, puro tres. Gag. Takbo. Crossover. 32-12 ang nasa talan. Oh, ang daming walang nakadepensa. Uy! Nice. 32-14 is the score. The leader of number 29. Uy! Ang inang yan. Ang layo. Wala na kong isang minuto. 50 seconds. 35, 16. Tres pa yan. Tres. Na. Up. 20 seconds. Up! Na-slide. Ha. Grabe depensa, boy. 10 seconds. Nah. Ay! Okay. Sorry. I'm sorry. Tangina, may ads na naman, boy. Pangatlong ads na to, ah. Sino naglalaro? Boy. Scratchy balls. Ang yan. Bali, Poypoy, Kenneth. Bam. Gerard. Sino isa? Arman. 2 minutes. Arman. Wala na. Same quarter pala naman. 38-16. First quarter pa lang. Grabe. Gerard for the leader. He gets somebody there. Balik lang ang Oy. Oops. Lakas, sir. Foul. Grabe yung full court press. Grabe. Chill, boys. Ayaw na lang ipascore, eh. Receive the leader is number 00 De Leon. Ibarra, back to De Leon.
Op. Uy, smoke that. Smoke. Stop smoking. Op. Foul. Foul na yun? Napaka-weak naman. Dunk, dunk. Foul. Foul na naman. Aha. Yes. Uy! Putik to! Smoke. Uy! Uy! Takbo! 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 Oh, ang libre! Oh! Tinakbo pa niya yan dito. Ang libre. O kaya pinasa niya dito. Oh! Hindi sila makatira. No! Ang liliit ng mga kalaban, gago. Oop! Tres. Ah. Ah. Ang daming smoker sa kanila. Oh. Ay, gago, what the fuck? Tira nyo. Smoke. Pasa. Libre. Kala niya libre. Ka? Focus na focus. Boom. Dunk, dunk. Oh, may smoker din pala sa kanila. Dunk. Uy, baka sa tinira mo na dapat. Nice pass. Dunk. Kung taas na lipad niya, boy. Hang time. Hang time. Yun, isa pa. Ano ba yan? Dapat aliyop yung... Ito pa. 4,406. Gagawa ng mga to. Yes, sir. Carlo, pasok. Nice. 44-18. Oh! Ka-weak naman. Oh. Screen daw, boy. Allah! Dunk. Foul yun! Hina naman, boy.
Wala, bully na lang to eh. Tangina, wala na. Oh, rebound pa. Ay, putang ina talaga. What the fuck? Oh. Ew. Tangina, patay. Okay, for the meantime, for the benefits of viewing public, announcing the arrival of our Honorable Mayor. Hmm, pati ang mayor andun. Aha. Aha. Yes, sir. Mhm. Aha. Uy. To, si Jimenez. Magaling to. Uy! Smoked. Ay, wag niyong pilitin. Paasa niyo yun. Woo! Ew. Ew. Nice, nice. Isa pa. Ay! Lana. Isa pa. Lana to, boy. 52-20. Tangina. Tres. Tres. Hop. Uy. Lana. Mhm. Aha. Yes, sir. Yes, sir. Mhm. Okay. Ah! You smoke that! What? Hey. Hmm? Inang yan. Uy, you know. Malakas, malakas. Waiting for his teammate. Pasa. Uy, libre. Ginawang kasitan. Foul, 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 foul. Ano yun? Ah, substitute. Takbo. Okay, okay. Yes, sir. Uy! Walang foul yun. Pinangga siya eh. Oh. Nawala yung bola. Rebound pa. Oh. Aha. Nah. Go. Grabe, walang challenge. Ngayon ba lahat ng laro nila? Oh, oh, hoy! Okay, okay, gets ko. 22:54, wala na talaga, wala na to. Pero itong ina yung nakakaganon ka, yun yung gusto ko. I like that. I like that. Tingnan mo to. Hey, hey, hey! Ah. Oop! Yay!
Okay, more ads. Yes, sir. Yes, sir. Okay, go. Gustong bumawi. ah, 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 ah. Gustong bumawi. Wala. Walang bawi. Ah. Uy! Tang ina. Uy! Tir op. Bawi, bawi. Bawi. Wala na, wala na, wala na. Shot clock violation. Wala na, wala na. The letter on number 4, Rodriguez, laban dito kay Bringas, down low. To number 16 man. Wala na to eh. GG na to eh. Oh. Naha. What the okay lang. Kaya nga, kahit siguro nakasampung turnover pa tong Feno, wala pa din ito. Oy. Walang tumulong. Uy! Bumangga sa pader. Aha. Smoked. Hey, hey, hey. Hey. Whoop. Nice one. Grabe, boy. Tumalikod na lang siya. Okay. Oh, 60 to 26, 58 pa. Go, go. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey! Ah! Tumalikod pa siya. Wala, wala, wala. Okay, pasa pala yun, pasa yun, pasa yun. Oh, foul. Pitik. Mhm. Aha. Okay. Third quarter pa lang guys, akala ko kanina magpo-fourth quarter na. Tse. Ano pa lang pala, magto-third quarter pa lang. Oh, tangina 60 score nyo eh. Gago kayo eh. Sige Joey. Grabe magpa-hype. Lakas ng loob. Kakaiba. Nakapin na guys. Ano, Coach Ma'am, i-slow mo mo yung nangyari kay Coach? Ha? Sinadya, ito, oo. The fuck? Tanong, sadya, di ba? Oo, sadya. Ah, sinadya yung ma-ankle break. Ah, sinadya. Uy. Nangyari sa audio. Sira yung audio. Mhm. Hindi ako yan ha. Ang audio nila yan ha. Sa video yan ha.
You know. Second charity to be the last shot, Peleon. Split his charity. Number 7. Laban dito kay Rodriguez. Uh-huh. Oh, Ang malaking mama inside pass na number 34. inside pass. Drop down to 10. Sa baseline. Uy! Moga reverses. Gets the rebound is Cañete. Rodriguez ang mababa ng bola para sa mga taga-tuwi. Up ahead to number 25. Oy! Puts it up, wag ka. Turn off. Grabe, saan yung mga kasama niya? Nasa likod. Number 7 for the leader. Being eyeball-to-eyeball defense won by De Leon. Facing the basketball to Boga. Aha, aha. Aha, aha, aha. Ay, ay. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey. Shot clock violation. Sarapan sa dribble ang puta. Crossing to the midcourt. To the holding number 16, Cañete. Cañete and dropping. He can number 24, tataba po 3. Driving at the 24. Uy! Yay, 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 yay. eto na yung mga taga-Tempino. Face Di na sila nag full court press ah. Boga. Reset. Ano yun? Foul on Rodriguez. Ah, traveling? Ah, hindi. Foul, foul, foul. Second back in is number 34 sa Roca para sa mga taga-tuwi. Bibigyan ka pahinga si Villapuerte. Sa number 34, receive the leader. Ginagampalan ni De Leon. Velasco may tangan. Tres. Pa! Cañete. Ginagawa mo. To the holding number 77 who drop. Oop! Top of the iron. 65 to 28. Rodriguez. May tangan ng bola lamang rito. Almost a Oh, double dribble. No, okay. for help inside pass to number 24. Dalawa yung sumalubong. Shot clock down to 10. Iniwan para rito. Tres. Pa! No. Smoked it. Velasco ang magbababa ng bola. From way downtown. One guy. Nah. De Leon moving down the outpost. 2 on 3 step. Oh, that looks smooth. No. Okay. To the number 34. Split the two defenders. Takes off. Aha. Ay na, bullying na to eh. Wala na to eh. De Leon lilipad. Oh. Everything but the shot. Okay. Boom. Bank shot. 17 to 28 ang nasa talangan. De Leon to Cañete. Tres. Huwag mo. Ay, ba't ka dun tumira? On the leather. Bad shot. Kanina pa yan ah. Uy! Huh? Cooking! Cooking! To the delight of the crowd. Para sa mga taga-tuwi. Babawes, hindi mailig. Oh, Agawan sa rebound ng number 34. Up ahead sa number okay. Nice pass. number 00 De Leon. Nauuna na si Saroka. Okay. 30. Konti na lang. 33 na, 43 na lang. Tanginang yan. Tanginang wala na to. Uy, dapat may rule eh. Naitigil niya yung laro eh. Pag ganito eh. Tanginang ako yung naawa eh. Kag. Natalo na kaya to sila? Kuya Kim.
Mhm. De Leon, dalawang defender. Tangina. Approaching the halfway mark of the third period. Halfway mark of the third period pa lang. Bebe for the leather. Velasco bounce pass inside. Okay. Nagkakamali na sila. Yes, sir. 32. Konti na lang. 41 na lang. Oh, man. Nag-cheer ako para sa Tuy. Kasi kawawa sila eh. Underdog. Ay! Shit! Ooh. Yan na yan. 43 lang. Hindi na sila naka full court press. Uy! Ba yan? Dapat dunk mo yun? Ganda lang. 45 ulit. Ay, nako. Ooh! Ingat number 7 to number 17. James Harden ang Pinas. Ay, on the sky play. Aha. 79 to 32 ang nasanalan. Bautista. Inside pass to Cañete. Rebound battle na kanina. Nako po. Ito na yung dunk. Waiting for his teammate. Uy! Dapat dinunk mo yun, gagi. 49 na lang, boy. Maghihintay ng rest back. Ginagamit na ng mga taga-Pilipino ang oras dito. Pimpino. Down to 10. 3. No. Ang inaripa. 5 seconds to shoot. Sherlock continues winding down. Ah. And we have this timeout. A timeout requested. Tuy. Tuy. Ay na, ba't sila nag-time out? Gagi, wala na yan, boy. Optimistic nila. Sige lang. Respect, respect. I respect that. Guevara. Rizal. Lucky break on the part of Pino. Anong klase yun? The foul. Number 7 for the leather. Tres. Bebe. Ang didiskarte. Tres. Down to 10. Naiwanan. No. At the foul. Wagga. Turnover. Tinulak. Bringing down the leather is Rodriguez. The number 0, Di Maili. Guevara. Taking out to Rodriguez. Up. Meow. The arc. Nice one. Konti na lang. Number 7 for the leather. 2 minuto. Uy. Di Maili. Rizal. May foul na ita. Guevara. Ginagampanan ni number 7 Velasco. Di Maili niya na may tao ng bola with a good escape from the defender. Taking Ah. the middle. One Run. bola. Rebound battle na. Inang yan. Pamadali ang mga taga-Pilipino. Yes, sir. Communication. Na-outplay. Papunta rin ko kay number Grabe yung depensa talaga. nakukuha ni number 7 pero may duty foul kay number 6. Velasco number 7 on the top of the key. Mhm. Mhm. Velasco will set Mhm. the table. Isang minuto. Up. Jimenez on way downtown. Up ahead to Guevara. Naubusan ang espasyo. Ayok. Ug. Tatumba yun for sure. Gagi. Nahulog. Naubusan ang espasyo. Sa ating third period.
Aha. Okay, okay. Don't smoke. Okay. Yes. No. Okay, good, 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 good. Good job, good job. Go, Tui. Uy! Paul? Sus. Balik sa draw line, Ibarra. First strike, back of the iron. Second try, to be the last shot. Ibarra. Aha. 10 segundo. 5 seconds. End of the third. 83-37. Konti na lang. Halos 50 points ang puta. Shoutout, Just Wingans. Yes, sir. Papasok na po tayo sa ating final kanto. Whistle, turnover. May naninigarilyo. Was it smoking? Vape? De Leon. To be Maili. In front of the two defenders. Balik lamang. Tira mo na yan. Di Maili may tangan ng bola. Cross court pass to De Leon. Tira. Tumantay. Di Maili. Yay! Rebound button na kanina. Nakuha ni number 17 Pepe. Ayon the Oy! Sayang. Rodriguez. Nothing there for the football. Ay, sira. Ayaw pa rin. Ay! Smoke that. Left-handed lane, one goal. De Leon down the back of the defense. Oh, nice pass. Balik lamang kay De Leon. 3-0. Oy, Obliged nice pass. Pasa yun eh. to the flying Bongbong Balanya. Hey. By Rodriguez, taken away by De Leon. Teka muna, sabi ni De Leon, maghihintay ng rest back. Rodriguez na may tangan ng bola, dudukating number 0, Di Maili. Oy. Whistle, same ball. Naka-play, kapunta rito kay Cañete. Shot clock continues winding down. 5 seconds. Nice. Okay, go, go, go. Ilan na lang, boy? 40 something? De Leon. To number 13 man. Oh, Whistle, take ball. 83 to 39 is the score. Sa baseline, Rodriguez, nilabas kay Di Maili. Down the middle, Ligaos, Cañete, for the football. yes, sir. And 1. Basket count, 42 na lang, 42. 3 points play opportunity. Konti na lang yan. Cañete. Hey. Now bounce. Jimenez to Pepe. Up. Ay. Oh. Flying Bamba Palanya, one goal. Sus. Wala, ugog eh. Out na yun. Oh. Oh. Oh.
Ah, grabe. Kinawawa yung kalaban. Wala. Nakatingala na. Wala to. Nakatingala na. Wala. Sabi nila, tangina, fuck that. Fuck it. Okay. 44. So, 41 na lang. 85 to 44 ang nasa kailangan. Sa jumping jack, ang may tangan ng bola. Laban rito kay Rodriguez. Jimenez. Hoy! Putang ina. Putang ina. Tina, nahulog yung mic ko. 88 to 44. Putang ina. Balikan. Grabe. 2 in a row. Nah. Kung pumasok yan, maghuhubad ako. Pumasok yan, maghuhubad ako. Tangina, maghuhubad ako sa stream. Nah. Diba? I told you. Told you. Yay! 42 na lang. In front of the two defenders. Inside pass to Palanya. Shot clock down to 10. Hoy. Balikan. Bautista, ang may tangan ng bola para sa mga taga-Dui. Directing dropping still yan. Inside pass to number 16, Cañete. Tatlo yung sa malungo. Halos ito lahat nag-score eh. Clock down to 10. Oh, nice. Halos siya lahat nagsuscore eh. Ito. Ito. Na. Magubad ako. Magubad ako sa stream. Kita po tutoy ko. Gag. See? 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 Nice. 38 na lang. Ooh. Tingnan, balik 41 boy. Kakainis yan. Nice. Okay. The fuck, boy? Ingat kayo. Nah. Oh, what the fuck? What the fuck? Nice pass. Grabe yun na lang. Smoke mo pa. Yan na. Ako dadang ko yun eh. Yo! Sino yun? Si Menes na naman. Tangin na. 52. Ay, 50 pala. 50 na lang kulang. Naya na kayo, oh. Yun, oh. What the fuck? Sayang. Yawa. Yoy.
Yoy! Between the legs, boy! Hinayaan nila. Isa pa. Oy, wag. Okay, wag niyo tong gayahin, ha. Huwag niyo itapon yan kahit saan. We have to be environmentally friendly. We love the environment, okay? Uy! Wala na, hinahayaan na lang. Ang ina. Ay! Tangina, masisira na yung rim, boy. Ang lakas ka. Yip! Ay! Hey! Wala na, laro-laro na lang to. Kayo din, dunk din. Dunk din. Ang klase. Dunk! Op! Ha! Dunk din to. Ay, wala. Smoke. Di ko makita, boy. Ay! Ay! Tangin ang layo nun. Ay! Gago! Lakas! Yun o. Nice. GG. Yes, sir. Oh, nag-copying sila. Testing mo lang para masigurado mo. Pati na jagingin. Masyado mainit. Kain coach yan eh. Sarap to, coach. Adobo. Ito, di na ako mapapaya. Ay! Hindi. Go. Dali. Sa pahinga nyo. Solid, coach. Sulit, coach. Main na kayo? Ilog na to. Ilog muna bago maglaro. Ano? Ilog? Saan? Doon sa ilog, sa baba. Sige, wala namang ilog doon, oh. Bumaba kami doon. Nag-e-bike kami, coach. Saan ilog? Coach, dire-diretso lang, pakaliwa. Sino bang kasama ko dun? Dun sa ano, baba ng tulay? Oo, coach. May pinaganon niya. Ay, Malalim doon. hindi nakita yun ah. May tinatalunan dun eh. Kaya nga, coach. Ay na, Jay. Doon nakakatakot. Nag-swimming na kayo? Hindi pa, coach. Eh, ba't di kayo nag-swimming? Kain daw muna, coach. Tapos punta tayo doon? Tapos punta doon. Tara. Ilog pala tayo, guys. Bago mag Aha. laro natin. Gabi pa naman daw tayo, no? 8 yan ako. Ano, may laro na naman sila o ito yung ito yung before the game. Coach, may nagamot pala sa akin. Grabe naman to, bagong Hindi ensa. ako nag-flex eh. Kasi sila tatay ni Sachi. Paano pag nanalo ka? Anong reward mo? Pwede ko naro ligawan si Sachi. Yeah! What? Tag inang yan. Niligawan ko sa taring ko. Gago. I don't know. It's an inside joke, but it's funny.
Top coats. Sa'yo, sa'yo. Lungot sa court. Anong klase? Nag-skills po. Ah, Para ma-audition ulit, coach. Yes, sir. Grabe. Practice araw-araw. Gago. Low-key. Na. malupit ng Tangina. kagabi. Krisis. Marami pa yan, coach. Guys, kung di nyo pa napanood yung vlog natin kahapon, panoorin nyo guys. Napakalupit ng ginawa ni kay Joey. Kain kayo, kain. Nagkakagutom. Putang ina nyo. Gugutom na ako. It's fucking 2 a.m. bro. Dito na tayo sa Antipolo. Tapos dito na tayo nagsistay. Baliktad na. Baliktad na. Yung ano. Antipolo na yung ano natin, dadayuin. Dito na tayo nakastay. Yan na yung nangyayari. God. All for the glory of God. Yun na yun. Yun na yun. Nice. Yeah. Ano yung comments? Karangalan. Referee sa laro. Nice. Nice all. Proud Torinians. Lugar pala yung ito. Gagawin po. Appreciate it. It's Carlo. Yeah. I don't know who Carlo is. Pero silang lahat, gago. Nice, gago. GG. Yo, this has been your boy Enlightened Yawa. You can call me Yawa or anything you want, whatever, what the fuck. Anyway, thank you for watching. Ang galing ng Mav'S ka. Subscribe nga ako. Tignan ko yung laro nila. Alright. Bye-bye. Tim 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 tim